Eto na mga lods, courtesy ng ABS-CBN News, sinabi ni Mark Magnifico Magsayo na napakaganda na daw ng kondisyon niya. Naging maganda daw ang naging takbo ng training camp niya mga lods. Ibig sabihin mga lods, handang-handa na ang ating pambato na dating kampyon Mark Magsayo sa kanyang laban ngayong linggo na kontra sa matibay, malakas, mas matangkad at mas mahaba sa kanya na dating kampyon din mga lods na si Brandon Heartbreaker Figueroa. Excited na nga daw si Magsayo mga lods dito sa malaking laban niya na parating. Excited din daw siya na binigyan siya ng MP Promotions President Sean Gibbons ng oportunidad na lumaban para sa interim belt ng WBC. Los Angeles. Condition, maganda yung training camp namin. May excited ako kasi mapalaban ako sa magandang laban, bigating laban. So I'm so excited that Sir Sean gave it to me a big opportunity of world title fight interim. Ang mananalo kina Magsayo at ang Amerikanong si Figueroa mga lods ay mandatory challenger o lalaban sa kampyon na si Mexican fighter Ray Vargas. Ibibigay din ng Magsayo ang kanyang pinakamahusay dito sa laban nga niya sa isa pa lang ang talo na si Figueroa mga lods. Itong si Figueroa mga lods ang nagbigay ng kaisa-isang talo ni Mexican bad boy Luis Pantera Neri. Tinira ng tinira nitong si Figueroa ang katawan ni Neri mga lods para makuha ang knockout. Dito makikita sa laban na ito mga lods na talagang malakas itong si Figueroa dahil matibay din itong ni-knockout niya na si Luis Neri at talaga namang napangiwi sa sobrang sakit itong si Neri mga lods. May comment naman ang isang netizen mga lods na madalas daw open ang mukha ni Figueroa kaya kawawa lang ito kay Magsayo. Ito ngang nagbigay kay Magsayo mga lods ng kaisa-isang talo niya na si Ray Vargas ay tumatakbo pa sa laban pero nahuli pa rin ni Magsayo at napatumba mga lods. Ibig sabihin mga lods, paano pa kaya dito kay Figueroa na nasa harapan lang at nakikipagpalitan ng suntok? Talagang tatamaan siya ng solido ni Magsayo mga lods. Talaga namang malakas itong si Magsayo mga lods dahil sa mga huling laban niya ay literal na pinatulog si Julio Ceja at ni-knockout din niya si Pablo Cruz sa pamamagitan ng kanyang right straight na suntok. Makikita naman mga lods na kahit malakas din itong si Figueroa pero mas malakas sa kanya si Magsayo dahil ito ngang si Julio Ceja ay pinatulog ni Magsayo at 2 beses pinabagsak mga lods. Pero kay Figueroa mga lods, sa laban niya kay Julio Ceja, maski harapan din ang kanilang naging laban ay hindi niya ito napabagsak at tabla nga lang ang hatol sa laban nila. Pero mga lods, tungkol pa rin kay Julio Ceja, nakita natin na pinahina ni Ceja si Magsayo gamit ang kanyang body shot. At nung humina na si Magsayo mga lods, ay pinatumba niya si Magsayo gamit ang short left hook. Ang ibig nating sabihin mga lods ay body puncher itong si Figueroa. Kaya kailangan mataas talagang stamina ni Magsayo sa laban na ito. Kundi pwede siyang tumiklop dahil sa pagkaubos ng hangin mula sa patama sa bodega sa kanya ni Figueroa. At sinabi din ni Magsayo mga lods na itotodo niya ang kanyang buong puwersa para wasakin si Figueroa. Tama ito mga lods, kailangan talagang knockout ang itarget ni Magsayo dahil Amerikano si Figueroa at sa Amerika sila maglalaban. Malamang kapag dikitan ng laban mga lods at nauwi sa desisyon ay papaboran itong si Figueroa ng mga hurado. Sinabi rin ni Sean Gibbons mga lods na tingin niya na knockout ang sasapitin ni Brandon Figueroa sa kamay ni Magsayo sa laban nila sa Marso 4 sa California, USA. Marso 5 naman sa atin dito sa Pilipinas mga lods, ngayong linggo na ito. Dagdag pa ni Gibbons mga lods, kumpletos rekados daw kasi sa Magsayo kung saan nasa kanya na raw ang athleticism, speed, power at iba pa. Sakto din daw mga lods ang pagsugod na estilo ni Figueroa sa lakas ng ating pambato. What should we expect when these two type of styles collide? I think you're going to expect someone getting knocked out, and it's not going to be Mark Magsayo. Mark brings so much athleticism, power, speed. He's the full package, and Brandon's style just complements everything Mark does, and it's only going to be one winner, and that's going to be Mark Magsayo. Sabi naman ni Figueroa mga lods, na alam daw ng mga fans na lahat ng laban na sinasalihan niya ay puro kahanga-hanga at itong laban niya daw kay Magsayo mga lods ay lulusob siya para makipaggera. Tignan na lang daw sa aktwal na laban mga lods kung madali ba siyang pabagsakin ni Magsayo. Sagot ni Figueroa ito mga lods dun sa hula ni Gibbons na inanakaut siya ni Magsayo.
Kaya dahil dito sa mga nabanggit na mga ito mga lods, kaya exciting talaga ang laban ni na Magsayo at Figueroa. At excited na rin ang mga Amerikano dito. Napaka-interesting na match-up, siguradong bakbakan at masisiyahan tayong mga fans dito. Samantala mga lods, dahil sinabi ng isang miyembro ng Treasure Boxing Promotion na isang Hapon ang sunod na makakalaban ng ating pambato, 3 Division World Champion, Janriel Cuadrolas Casimero. Kaya tingin ng ilan mga lods na baka daw itong wala pang talo na may perfect knockout record na Japanese fighter na si Yoshiki Takei na ang sunod na makakalaban ni Angas ng Pinas ngayong ikalawang linggo ng Mayo. Michael, sabi ni Michael bro, sa alin ba kalaban or Japanese? Japanese. Mamaya guys, pag ano, umabot Japanese. Patay Pag tayo. umabot tayo, patay tayo. Pag Maalala mga lods na sinabi na ng kampo ni Casimero, partikular si Nemuel Iparagire, na tiyak na daw kung sino ang makakalaban ni Casimero. Alam na daw nila at planchado ng detalye. Pirmado na daw ang kontrata ng laban nila mga lods. Kaso, ang gusto daw ng mga Japanese promoters mga lods, na sila mismo ang mag-aanunsyo ng laban ni Cuadrolas para formal at professional ang dating at hindi kung sino-sino lang ang mag-aanunsyo. Tiyak na po, ang laban ay magaganap sa Mayo. Ito po ay sa ikalawang linggo ng Mayo magaganap. At tiyak na po kung sino ang kanyang kalaban. At tiyak na rin po kung saan gaganapin ang kanyang training camp. Kaya eto na nga mga lods, si Yoshiki Takei ay nakikita ng ilan na posibleng siya na ang makakalaban ni Casimero. May record itong si Yoshiki Takei mga lods na 6 na panalo at 6 na knockout. Ni-knockout nga niya lahat ng kalaban niya at wala siyang talo. Pero sa atin naman mga lods, hindi lahat ng clue na ibinigay ay nagtuturo na itong si Yoshiki Takei ang next opponent ni Cuadrolas. Dahil ang mga clue mga lods, tulad ng WBC World Rated Fighter, ay wala naman sa WBC ranking itong si Yoshiki Takei. At sabi pa ng panig ni Casimero mga lods na si Bad Aratilis naman na mas mataas pa daw ang ranking ng next opponent ni Cuadrolas na hindi rin si Yoshiki Takei dahil number 12 lang ito sa IBF ranking. Halos lahat ng clue nila mga lods ay ang itinuturo ay si Raiz Alin. Pero lang na isang Japanese fighter ang kalaban. Mukhang nanloloko lang o jokes lang naman ng miyembro ng TBP nung sinabi niya na Hapon. Dahil nagtawanan pa sila ni Kuya Lods. Kaya malamang si Raiz Alin pa rin ang tingin natin mga Lods. Ang magandang balita mga Lods, malapit na daw i-anunsyo kung sino ang next opponent ni Cuadrolas na sinabi na Angas na babaklasan niya ng panga lahat ng haharang sa kanya.